Ang ininim niya ako ngaron sa painitan ni Dali. I just wanted to tell you no, what minahadlok din ni sa Davao. Ngaon man yung si Kwate. Ano si Kwate ni Bibi o. Ising-isip po, Bi. Ngising-isip, Bi, kaya murag nagmugot, magkabi murag magkag... Parang namin ko o kabon ko ni mo kaning ko ni Dali. Bro. Kanang walay gasa. Lami kayo oh. Ganda ko ah. Umao ni si Dali. Ay pay puti. Dara sa ubos ug sa isa violet. Gikan ka na sa duga ni Barney. Ang violet ng mga kuan sa libiko. Ay putumaya. Ingin ni mo si Dali. Ano si Dali oh? Ako rin isa karon pero unyag mo lakaw ko mangita pa mo ko dito ko ang Bombay ahos kay naghording ko no ang ahos. Nalibog ko virus by kalaban o ungo. Ang ni si ang pinakalami nga painitan sa bangkirohan nga ni madto ko magsimba. Kay Dali nang kita kani os nang lamian ni. Pos na pag may mahal ng ahos ron kay magmahal na pong ahos. Dahil kilaw mo, kilaw magunon. Nagayaw-yaw ni si Dali mo ni ako ang agtuan dali paborito kay nako ni nga lugar. Pag mga puli ko dali when I uwi ako dito sa Davao dito ako kay Dali. Pinakalami nga Putumaya na bugdo kay Putumaya oh. Mag-quarantine, self-quarantine nakaang naman karon diri. Say self-quarantine nga. Mabuang ta sa subay. Nalaglag na ninyo dito na daghag na ngaon o kan sila o. I take most time ang pagkaon te. Ker kayo. Oh. Lingaw kay din kay mga daghag na ngaon rin sa painitan ni Dali. Oh. Mo na mukaon ako. Kay basin mahurot na lang din akong niyaw-yaw. Kuan mo daan tsokolate. Ini yung pagkaon ni mga gala. Sausaw na to ni Dede sa itong paborito nga kuan ning si Kwate nga dunay gatas. Agay kay gidit. Ala ko tali gatas. Napaslot akong baba. Ginoo ko napaslot akong baba. Ing hindi ni napaslot ko. Oh, butang nila. Ay la butang ni gatas ha. Astang lami agad si Kwate. Every time na punta ko ng Davao, I already have this opportunity. Punta talaga ako dito sa Bangkirohan kasi dito ang painitan ni Dali. Dito ako magkaon ng ano. Walay gatas mo. Itang lami ah. Dili ka mapas mo nga ni. Maka yung paborito ng mga ni Bongo o ni General Bato. Ingit niya ito sa dilima nga ni? Dari na ano sa dilima? Mantog na dahil budlot ng simod ni dilima. Engon na ti Dali. Nato na sa dilima de. Kung tayo kipainom ni makadilimang si Kwate? Datapig gatas ang kanahan? Kachusi ba niya? Ano siya pambababa? Itang lami agad. Mag-bring house po ko nini sa Mumbai kay para di na kumugawas. Pag self-quarantine ko, niya, si Kwate raimno na ko. Nga aron nga malipay ko. Bastang inita ganina napaslot akong baba. Mo nga ni mga buutan kay ni sila nga ninako. Sawa pa ko mapangulong ni gala. O kani akong ginainom ni si Kwate nga ni Dali. Bastang lamian ini. Kuning si Kwate din Sa may gusto na may patugtog kay Siriata. Kaya kung i-PM nga ni o English mga ano ni. Ay, mag-isaya na siya ng taon. Tapos 9 na bang araw? Wala
Dua ka po to? Wala pa. Tagalog, ang Tagalog English. Gastang puti sa pangipon. Ni ako karon kay Dali kay kimingaw ko sa putumayan Dali. Lami. Kalingawan. Dua ka tapon. Meron ko malingaw. Dinara daw sa malingaw sa MOR. Istasyon ng Pandali. Si Paminaw Gapnod, tanawang naong mura naon sa nang naong di Dali sige Gapnod. Nagkadugay, nagkabata ba sa sige katawa? Dili sige mugot kay musamot nagkamaot ngan he. Awa si Dali. Paminaw. Way paltos. Nagkabangga-bangga na sila dito sa istasyon. Wa ko na paltos ng pagpaminaw. Mamahaw sa kupto. Na bisita nga ni malit sila o daghang kayo. Balot mo dam. Pulibok, na pulibok ang iyang sikwatihan.